Hello everyone, welcome to Simper Item Signature. At ito nga pala ang gaganapan during our 17th year wedding anniversary. Kasama nga pala guys yung pamilya ko sa isang relaxation activity. Yung baga guys, yung papunta ka lang sa isang lugar para makapag-relax. Double purpose na guys, makapag-celebrate ka pa ng wedding anniversary. So ito nga pala yung nirent namin na cottage sa may tinatawag nila na Velia. So napakaganda guys na loob. May dalawang aircon, may isang malaking bed, tapos mayroon pa doon sa itaas guys isang room na good for two also. So may dalawang bed at saka itong sofa na pwede ring higaan. Yan guys, yung bandang ibaba dito ko sa itaas, yan ang dalawang bed, tapos meron ding aircon. So ito naman yung ipinagmamalaki nilang indoor swimming pool. So parang kami lang ang tao dito guys. So ayos na ayos dahil sulong-sulo namin ng pool. Ito naman yung fire exit. Pwede rin doon dumaan pag papunta dito sa may swimming pool area. Kasi yung sa itaas nito guys, yun ang aming room. Ito yun guys, hindi siya masyadong malaki yung width, pero pahaba kasi siya guys. Kasi okay sa mga kabataan guys, lalo na dito sa may sa may pool, kasi meron namang mababaw lang yung elevation niya, pero kailangan pa rin magsuot ng life vest para naman safe yung mga bata. Kasi itong anak ko mahilig talagang tumatalon-talon pa siya doon sa may pool. At ito naman yung hagdanan papunta doon sa itaas guys, maliban doon sa exit area, pwede ka rin dumaan doon. So ito yung room namin, ito yung view paggabi guys. So safe naman kasi meron kayong susi pag lumabas kayo sa room. So ito yung gitna guys, ito medyo makalat na kasi nilagay na namin yung mga pagkain namin dyan dala-dala kagabi. So yan. So of course hindi na si Simper guys para magpahinga. Of course hindi, yung mga anak namin hindi talaga hindi maalis sa aming mga taglira guys, kaya doon pati sila. Then our breakfast, libre kasi yung breakfast guys tuwing morning, meron silang ibibigay na allocation. So ito naman yung view guys pag morning. So ito yung very clear, maganda kasi yung area guys, kasi malapit lang sa shore to, mga siguro mga 250 steps lang siguro or meters going to this area guys. Ito yung phase 1 nila actually, dito talaga kami, pero dahil sa weather medyo mahangin kasi guys, kaya doon kami sa may villa. Tapos dito guys ito yung mas mura dito guys. Doon pa rin meron pa rin silang outdoor pool, pero yung sa villa na swimming pool, pwede pag doon ka naka-stay, libre ka na dito lahat guys. So yan. So nagprepare si Bini TV, nagprepare na siya para maligo, pero may nauna na kasi guys, parang pamilya din, marami din kasi sila. So siguro doon na lang siya babalik muli sa may villa pool. So titingnan natin guys kung pwede bang paliguan ng dagat, pero sa palagay ko hindi, kasi yung alon medyo malakas, kasi meron tayong bad weather, yung kakapasok na dalawang bagyo, yung Christine at saka yung Leon. So kung titingnan natin yung mga alon dito, masyado siyang malalaki at talagang medyo wild ng konti. So hindi mainam siya guys na baliguan. So titingnan natin yung ibabaw guys, yung gazebo over the shore. So meron kasi sila ng intended na mga cottages na pwede ring dito magstay, pero sa ngayon guys hindi pwede kasi mahangin talaga. Pero sabi nung may-ari, yung caretaker dito, sabi niya pag maganda yung panahon
napakainam dito dahil yung hangin katamtaman lamang, tapos fresh na fresh. Pwede ka rin mamingwit dito guys. So tingnan natin ngayon yung sa itaas na bahagi. Yan guys, oh. Ganoon naman guys. Mayroong mga maliliit dito na cottages. Yan guys, na parang korting bilao, yung parang basket din na you can stay. So ito yung kung di ka naman mailang pag dumaan ka dito kahit may naka-occupy dyan guys, kasi meron naman silang space sa gilid. So yan guys, oh, para siyang yung para siyang basket ito. So dito ka lang dadaan sa gilid kung may mag-occupy dyan. Pero napaganda guys dahil andito ka na sa ibalas. Ngayon guys, napakahangin talaga, so kailangan mo mag-iingat dahil tingnan mo naman yung buhok ni Bini TV guys, dahil sa hangin yan. So pansamantala lamang natin sigurong iwasan muna yung pagliligo dito guys, kasi yun na nga, dahil sa hangin. So ito, meron silang big area guys na pwede siguro kayo ditong pwedeng mag-session. So yung tinatawag na overwater gazebo guys. Safe naman dito guys, kasi meron naman mga nakapaligid ng mga bakod sa bawat gilid. Meron din silang diving board guys, dalawang diving board. Ito yung para sa mga adult at yun naman yung para sa mga bata. So pwede ka na rin tumalon dyan. Meron namang hagdan sa gilid, pero mas maganda kung dumaan ka doon sa may mga hagdan para safe yung mga bata. So tingnan namin yung water dito guys, pwede namang paliguan, kaya lang doble ingat na rin. So ito guys, yung sa mga gilid meron din silang mga yung mga mangingisda dito, pero konti lang. So yung kulay blue guys, yun ang bali yung tinatawag nila na pavilion. Yung sa amin naman is yung Costa Cabanas. So maraming mga cottages dito guys na pwede rin tahan. So yung 4,500 pababa na yung presyo. Meron silang good for 4, meron ding pang pamilya, meron ding pang maramihan. Depende na sa inyo guys kung basta magpabook lang kayo. So ang ganda naman ng accommodation guys, dahil yung mga crew nila dito is maganda naman ang pakikitungo sa bawat isa. Tapos nagpa-follow up pa sila kung ano talaga yung mga pangailangan na our need guys para sa isang araw o isang gabi na pag-stay. So di na kami naligo doon sa may outdoor pool guys, so bumalik kami dito sa may indoor. So mas maganda pa rin kasi dito dahil kami lang yung naliligo. Yung kasama namin dun sa itaas sa kabilang rooms, hindi na sila naligo, siguro pa uwi na sila guys. So kami na lang yung naiwan dito. So yung tatlong room sa itaas nitong pool guys, dun sa may bandang itaas. So tatlong rooms na malalaki. So kami na lang yung naiwan guys. So mas maganda kasi parang sulong-sulo namin yung pool. Siyempre. At ito naman yung hagdan guys, kung makikita yung view pag umaga guys, ito yung hagdan talaga papunta doon sa my rooms. Yan guys. So ang laki naman ng space sa itaas dahil meron silang makikita mo yung mga bubungan at saka yung mga yung parking area kung saan mo ipapark yung sasakyan mo. Diyan sa may gilid guys, pwede kang mag-abang dyan. Kung ayaw mo ng room, dyan ka lang sa may gilid, bibigyan ka ng isang misa, yung table at saka mga upuan, pwede ka na rin doon. Tapos ito yung mga rooms guys, ang ganda ng mga rooms, pang social talaga guys. Buti na lang may nag-sponsor. So yun nakaganapan guys sa aming 17th year wedding anniversary with the kids and a happy family. Thank you for watching, and don't forget to like, share, and subscribe Simper Item Signature. God bless everyone.